Walang isa na yan. Ano na talaga kilo? Ya. Sampai mulu gak mau itu. Belum kasih lagi tuh. Mga ganyan juga naman. Tadi.
naturo dito? Yung tinatawag dito, 16. Ako rin kasi. Nagpapaano ko lang. Natatapos ko lang plansyahin yung uniform ng mga bata. Wala talaga ako may sa'yo na lahat. Ikaw, ba't ka pa kumamon? Oo, tapos naman wala akong sa tabi ko. Kaya hinahanap ko. Alam ko, tapusin ko lang itong pinapanood kong K-drama. Nakatinig kasi. Family drama siya tungkol sa mag-asawa. Ang cute-cute ko anong anak nila eh. Sa tingin mo, kakayanin pa ba natin kapag isa ka na? Panagulo ka na. Gusto mo ba? Gusto ko ng anak na pumasa na magdami yung lalaki dito. Hindi wala akong kasama ng babae. Kaya mo ba? Kakayanin ko naman siguro. Nagmamadali? Sure ka ba na dyan? Ano papasok natin bukas? Ay, speaking of pasok, sa ospital pala kahapon. Ano mo bang may nagsiskandal? Yung kasamahan ko kasi, plano na pala niya makipag-umunay sa asawa ko. Bisita yung kasama sa ospital para kumulong. Ito naman kasama ko, napuno na lang din siguro kung makita niyang pagmumukha ng asawa niya. Kaya ayun, nagwala sa harap ng mga pasyente. Ano mo kasi ginawa na kasi? Ano pa ba eh? Nagbabae. Wala talaga. Hindi mo sa asawa nila. Sinabi ko pa. Kaya ikaw na, ayos-ayusin mo nga. Kapag ikaw niloko mo, hindi ako mag-iskandalo. Bakit agad dito sa buhay ko? Hindi mo gagawa. Wala ka lalo ko maluwi sa'yo. Ha? Bigyan ng second chance. Anong second chance? Bakit may para ka bang kukuhin ako? Siyempre wala. Hindi ko magagawa rin sa'yo. Siguro mo lang kasama na namin. Hindi ko talaga naman. Bigyan ng second chance. Yung ginawa ng kasama ko, hindi na dapat binibigyan ng second chance sa mga cheater. Kasi kapag ginawa mo yun, parang mo na rin tinampok yung ginawa niya. Eh, kahit ayos na lang sila para sa mga anak nila. Yan! Ganyan kayo! Ginawa niyo pang palagay ng mga bata. Eh, di sana! Iniisip na yan bago kayo gumawa ng kasalanan. Tsaka yun na lang kasi naaalala na may anak pala kayo pagkatapos yung makaraos. Okay, magaling. Uy, hindi ako yung babae. Eh, kasi naman,
ng maayos o maibalik sa dati. Alang salamin, pagkalamat lang ng konti ay hindi na po pwedeng maibalik sa dating ayos. Sa tiwala. May ibang tao na kaya itong ibigay agad. Meron pa na hirap makalipot sa mga na nagawa. Ay po, sa mga palagay natin na nakikinig ngayon. Ako nga pala si Ramon, 41 years old at isang jeepney driver dito sa aming lugar sa Makati. Matagal na po magkapakinig ng inyong programa na Barangay Love Stories at talaga namang araw na nakatulog sa inyong istasyon ng radyo po kapag nasa kanya po. Kaya gusto ko ang tinatawag po maraming makaka-update at makapag-iwan din po sa ibang mga nakikinig ngayon. Nais ko na tapos ko papagiging. Galing kasi ako sa isang mahirap na pamilya. Nagtrabaho
isa sa pangalawa na asawa at isa rin sa aking anak. Sa ngayon ay hindi ko na umi ako papanulo. Tago nilalamang ko ako sa pangalan Tony. Small na ako sa ngayon at barangay San Antonio, San Pedro, Laguna. Pinalaki na ang mga anak ko at may nagsimulan pa naman ako sa bahay namin dahil layo na ang mga anak ko. Ang tatlo ay nakakain na sa ibang bansa. Ang bunso ay nasa Pilipinas at namin at maayos ang mga sa awa ng Diyos. Madalas siyang tumadalaw sa akin dahil sa barangay nararamdaman ko sa nasa Laguna. Sa pagkakala ko ay pinag na ako ay pinagkani nilang ipupa ako ng isang kasama sa bahay. Si Audin, anak siya ng kapatid na taga-San Rafael. Ako ay tumatas kaya nag-aaral siya. Tinuloy ko siya parang tunay na anak dahil wala ko naging problema sa kanya at mas inaalala pa niya ako kaysa sa mga tunay na anak. Hindi mo makalakihan ang bigay ng bawat isa ay pare-pareho naman ang halagaan ng ibinigay nila. Kaya kapag pinagsama-sama ay malaki na rin ang samanta para sa amin ni Audin. Sa pinagpintahan, wala siya mag-aringli, paangan, sarili namin ang bahay at upang bibigyan namin. Naikot na namin ang anak kong asawa nung nakukuhay pa siya. Aking Pindot ko nga pindot. Kahit maliit ang bahay namin, ang mahalaga ay pag-aaral namin. Kung sakaling ibabayad sa buwan, pabilitan lang ng gamot ni Lola at pagkain namin magkapatid. ang bait kong bata, isa ba yan? Ako, sigurado, iiwan na ang lola nila. Mahal ko si Lola. Kahit alam ko mahirap, kailangan ko siya buhay. Malaki ang utang na loob niya. Kung hindi dahil sa kanya, malamang sa kalitukan na kami magkakitilas. Yun na lang ang itinuring na pamilya ni Lola. Si Mama lang naman ang anak niya. Lahat
Kasama ako hanggang sa pagkatao. Pwede ako mag-apply. Sira, hindi ka ba natatakot sa akin? Bakit ako matatakot? Usap-usapan ng mga tao. Gusto daw mamatay ng maaga. Ang masawa. Kasi 3 beses na namatay ng asawa. Ba't naman ako matatakot? Ang tao, kung mamamatay, mamamatay yan. Ito eh. May dahilan lang yun ang mga tao pag magawa sa buhay. Ilang taon ka na ba? 25. Naku, alis ka edad ka lang naman. 23 ka lang may edad ko. Baka pagtawanan ka lang ng mga tao kapag naging girlfriend kita. Ano namang masama dun? Wala naman sa ilan, di ba? May mga artista nga at sikat na halos ganyan na lang ako nila mga jowa nila pero nagmamahal. Hindi naman tayo artista eh. Ordinaryong tao lang. Tsaka wala akong matanda. Bibili ng matanda sila mga mas bata. Pamatay na tao. Kaya hindi mo Alam mo, nakakatuwa ang mga Hindi di Judy tigaw dagti. Ang kalaanan Uy. Bantay na pabili kita. Ano paling aja?
surprises ahead. Making a balanced rotation. Keeps your progress protected. Sinasabi ko sa Chelsea, sisisiyan mo sinagat mong galit ka! Ito na! Siguro yung event ako na para may pambayad tayo sa apartment sa susunod na buwan. Ha? Nasisiraan ka na ba talaga ng bayan? Ay, hindi! Seryoso ako! Ibebenta ko tong laptop para may pambayad ako sa apartment. Alam mo, dahil binigyan mo ako ng sakit sa ulo ngayong araw na yun, sa makalawa ko nalang ibabalik tong mga to sa'yo. Ano? Kaya sa susunod na may gagawin kang kagagahan, isip ka ng maigi. Kasi hindi ko nakokonsintihin yung magiging spoiled brat mo. At gaya ng inaasahan, papadudot ay hindi kami nagkinuha ni Chelsea. Pero simula noong araw na yon, mas naging matapang na ako. Hindi na ako magpapakadala sa mga tampo, drama o mga luha niya. Hindi ko na siya kukonsintihin gaya ng dati. Dapat nagtuo kasi na ang tunay na pagmamahal ay hindi lang nakikita sa pagbibigay ng material na bagay. Oo, magbigay, lalo na sa taong mahal mo. Pero mas mahalaga yung pagtutuwid mo sa kanya kapag alam mong may mali na sa kanyang ginagawa. Ang pagmamahal dapat hindi lang nagpapasaya, dapat ay nagpapabuti rin. Ay, iniisip ko na basta na ibibigay ko ang gusto niya ay okay na yun. Pero ngayon, papadudot ay naiintindihan ko na ang pagdidisiplina at pagbibigay ng payo ay mas malalim na paraan ng pag-aalaga at pagmamahal. Kasi kung totoo kang may malasakit sa isang tao, hindi mo hahayaan sa kanyang buhay, papadudot. Hindi mo siya hahayaan sa mga maling desisyon niya. Kaya kahit na masakit at mahirap ay mas pinili ko na huwag magpadala sa mga tantrums ni Chelsea kasi mahal ko siya at gusto kong mas maging mabuting tao siya. Paalam. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, pinalik ko rin kay Chelsea ang laptop at cellphone niya at habang lumilipas sa mga araw ay unti-unti na rin kaming nagkakaayos. Masaya ako kasi pakiramdam ko ay bumalik na ulit yung closeness naming dalawa. Patuloy pa rin siyang nag-aaral at ako naman ay tuloy lamang sa pagtatrabaho. Noong mga panahon yun, ang pinaghuhugutan ko talaga ng lakas sa pagtatrabaho ay ang pangarap kong makita siyang makapagtapos ng college. Ilang gabi rin akong nanalangin at nangarap na makita ko siya sa stage hawak ang diploma niya. Parang ang sarap siguro. Pero pasakta pa dyan, mahal na pamahal ang matrikula ni Chelsea sa kolehiyo. Pero pilit ko pa rin ginagawa ng paraan kasi mahal ko ang kapatid ko. At gusto ko siyang suportahan sa abot ng makakaya ko. Pero habang tumatagal, papadudot ay may mga bagay na napapansin ko sa kapatid ko na sobrang nakakapanibago. Mas maaga na siyang umuwi galing sa eskwela. Pero hindi ko siya nakikitang nagbabasa o nag-aaral. At ang pinaka nakakabahala ay hindi na niya ako pinapakasalan sa grades niya. Hindi tulad dati na agad-agad niya ibinibigay sa akin ang report card niya pagkatapos ng grading period. At madalas ay nakuhuli ko siyang
Kaya isang gabi ay nag-decide ako na kausapin siya papatulog. Gusto lang sanang malaman ang katotohanan. Kasi hindi ko na rin alam kung ano na talaga ang nangyayari sa kanya. Siya nga pala, Chelsea. Siya nga pala, Chelsea. Bago tayo kumain, may gusto sana akong pag-usapan natin. Bakit? Ano yun? Ano kasi... ano ba naman yan? Kinakabahan na ako Tungkol saan ba? Itong mga nakaraang buwan, napapansin ko na kasi na parang napapaaga na yung uwi mo galing sa pala. Di ba dati-dati may mga araw na gabi ka na umuwi? O kaya dinner time? Kasi may mga klase kayo na hapon ang umpisa, di ba? Alam mo ate, may mga panahon kasi na absent yung professor namin. Kaya napapaaga yung uwi ko. Tigilan mo na nga yung kaka-overthink mo dyan. Kaya mas lalo kang nai-stress ganun ba? Sige na, kain na tayo. Chelsea, may isa pa pala akong tanong. Bakit? Bakit hindi kita nakikitang nag-aaral dito sa bahay? Wala ba kayong assignment kapag absent yung prof nyo? Ano yung mga quiz o kung ano mga exam? Ganyan. Sa school ko na kasi pinabasa lahat ng mga kailangan kong basahin. Yun lang ba? Yun lang ba ang dahilan? Lahat ng kailangan yung gawin natatapos nyo sa eskwelahan? Totoo ba yan, Chelsea? Kasi ako, nung nag-aaral ako, lahat inuuwi ko sa bahay. Imposibleng matapos ko sa loob ng klaseng bago umuwi yun ikaw yun. Iba na kami ngayon. Chelsea, alam ko may tinatago. Sige na, magsabi ka sa akin. Ano ba yun? Ano nangyayari? May problema ka ba? Sinabi na nga wala wala. Ayun ka na naman sa pagiging kutera mo ba't nagagalit ka? Kung walang problema, bakit ang bilis tumaas ng emosyon mo? Chelsea, magkapatid tayo. At hindi mo ako maluloko. Magsalita ka na. Ano nangyayari? Wala nga. Anong nangyayari? Oh. Ba't ka umiiyak? Bakit? Uy, bakit, Chelsea? Magsalita ka! Bakit na? May kagdigusun. Yun ba? Chelsea, aaminin ko na masyado kitang natalakan nun. At siguro nape-pressure kita ng dahil doon. Kaya kung may bagsak ka, maiintindihan ko naman basta aminin mo lang. Sige na. Pagkakon pa naman natin na parang Ano subject? Sino prof mo? Sabi mo sa akin at kakausapin ko. Kasi wala Sinabi mo! Sorry, pero ilang ba na ako hindi pumapasok? Ang bihira ka naman, Chelsea! Ibig sabihin, nagpapanggap ka lang na pumapasok ka para nakuhin ako? Bakit? Bakit mo nagawa yun, ha? Bakit? Pasensya ka na, ate. Pero hindi ko na talaga kaya ang pressure ng college, Ang dami-dami na yung assignments, reports, at research. Ate, mababaliw na ako kapag pinagpatuloy ko pa. Ako mababaliw sa ginagawa ko, Chelsea! Ate, sorry na. Please. Intindihin mo naman kung saan ako nanggagaling, Bakit ako? Inisan ba hindi mo kung saan ako nanggagaling? Grabe, Sobrang selfish mo. Ginagawa ko na lahat para mapabuti ang buhay mo, pero bakit gano'n? Palagi mo lang yung sarili mo tuwing sinusun mo, bakit ang iyak? Kape ko maibusok sa kape. Matulog pa Naman, bigus pa. Pero ikaw lang naman kung nagpupumili, Ang bigat-bigat na ng loob ko. Para akong
ginagawa ko dito ang pinalaman ng sitwasyon na padudod. Sobrang sakit sa loob. Pero sinabi ko kay Chelsea na sa ayaw man niya o sa gusto ay i-enroll ulit siya sa susunod na pasukan. Habang wala pa, dito muna siya sa apartment at tutulong-tulong sa mga gawain bahay. Pero sa totoo lang, or gano'n ang usapan ay halos wala rin naman siyang ginagawa. Ang totoo ay sobrang patugan pa rin niya. Pag uwi ko galing trabaho ay ako pa rin ang gumagawa ng lahat. Parang kahit anong pagod at sakripisyo ang ibigay ko ay sunod-sunod pa rin ang problema at pakiramdam ko ay wala akong pahinga. Hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa puso at isipan. At habang lumilipas sa mga araw ay napapansin kong lalo pang lumalala ang kalagayan ni Chelsea. Madalas siyang matamlay, walang ganang kumain at minsan ay parang ang init pa ng ulo niya kahit tungkol sa maliliit na bagay lang. Noong una iniisip ko na baka nababagot lamang siya sa apartment kasi nga hindi na siya nag-aaral at wala siyang masyadong ginagawa. Tagal ay mas lalo akong kinukutuban na may mas malalim na kadahilanan sa likod ng mga pagbabago sa kanya. Kaya kahit natatakot ako sa maaari kong malaman ay nag-decide na akong kumilos bago pa masama sa kapatid ko papadudod. Chelsea? Chelsea, bumangon ka na. Alas 11 na ng umaga. Sige na, kakain na tayo. Ayoko ate. Mauna ka nang kumain. Ay, ano ba naman yan, Chelsea? Oy, pakayag ako na sa susunod na pasukan ka na lang mag-e-enroll ha. Pero hindi ako pumayag na maging batugan ka. Gising ka na dyan. Ilang araw ka ng ganyan. Nangirinti na ako sa'yo. Ano ba? Hindi ako aalis dito hanggang hindi ka kumakain. Konti-konti na lang kaya ang kinain mo kagabi. Sige na, utang na loob. Parang awa mo na. Kumawag ka na dyan para makakain na tayo. Ang kulit mo naman eh. Tsaka itong damit mo. Diyos ko, 2 araw ka nang hindi naliligo. Ano ba naman yung kababae mong tao pero sa lakula ka? Mas tatapat pa ba sa'yo? Nababanguan ka sa papalit ka ng damit mo ngayon din. Gusto mo bang ako pang magpalit dyan sa damit mo? Ano ba, hindi mo ba nakikita na nagkikita ka na? Hindi. Ikaw naman ang palaging nakakapansin kasi masyadong magpraning. Ang palagi mong inuusisa. Mag-relax ka naman, pwede. Pwes palagi mapapansin. Palagi mo lang mali nakikita. Kaya sige na, bumangon ka na dyan. Mag-ayos-ayos ka naman. Sama pakiramdam ko. Ayokong bumangon. Naku, wag na wag mo ako susubukan, Chelsea. Kung kinakailangan kitang buhusan ng malamig na tubig, maniwala ka sa akin, gagawin ko. Bahala ka sa buhay mo. Gawin mo kung ano ang gusto mong gawin. Tutulog na ako. Eh, di sinabi ng bumangon, eh! Sandali lang. Ba't parang ang init? May lagnat ka. Wala akong lagnat. Sandali lang, kukuha ako ng bimpo. Papalitan ko na rin yung damit mo. Ano nga kaya mo sa akin? 5 years old? Tumigil ka nga. Magpatulog ka naman. Bumangon ka nga. Papalitan ko muna tong damit mo. Bumangon ka na, dali. Chelsea, isa. Bumangon ka. Oh, sige na nga. Pero pagkatapos nito, magpatulog ka ha. Parang hindi na normal tong init mo ah. Siguro kailangan na natin pumunta ng ospital. Ano bang init ang sinasabi mo? Ayoko. Ayoko pumunta ng ospital. Nanlalata lang ako pero wala akong sakit. O, ikaw lang talaga mag-isip. Kailangan ko lang talagang ipahinga to, kaya please lang. Please naman. Hindi mali talaga eh. Nakakalinti ka na ate ha. Sundin mo na lang ako para hindi na natin kailangan magtalo pa. Hindi mo ba talaga ako titigilan? Ayoko nga pumunta ng ospital. Wala namang mali sa akin. Anong wala? Hirap na hirap naman bumangon dyan oh. Ano gusto mong gawin ko? Papanoorin kita mahirapan? Hindi! Pupunta tayo sa ospital sa ayon sa gusto mo. Ano? Halika na! Ayoko nga! Chelsea! Gusto mo ba talaga malaman ng totoo kung bakit ako nanghihina, ha? Gusto mo ba talaga malaman kung bakit unti-unti na akong nawawala ng gana? Nagsaka ka! Patigil ka na sa akin. Hindi mo sabihin. Chelsea, magsalita ka! Magsalita!
Dito lang kayo makakahanap ng mga nagtatampo. Malinaw na pangako. Ikaw na bago Panginoon. Walang lokohan, walang pag-ibo. Bago ka pa Kita, ang sinsa mo na?
Gago pa eh. Tingin mo siguro nagpupulot lang kami ng pera, no? Tarantado ko. Pabili ka ng pabili, lintik ka. Ang sarap mong pakain. Kunti na lang to ng pasensya eh. Ano pa? Pabili ka ng pabili.
Tintin lang. Tulog mo mga puso.
Dala-dala mo yung maleta mo, ha? Saan ka pupunta? Ate, I'm sorry, pero aalis na ako. At bakit? Hindi naman kita pinapaalis, ha? Pakiramdam ko sa... Download the app and order now. Wait. No offense, ate, ha? Pero ayaw na kitang makasama. At ayaw ko na rin makasama yung si Dave. Alam mo naman na siguro yan, di ba? Sinubukan ko namang makapagkasundo sa'yo, eh. Pero hindi pa rin pala. Hindi pa rin natin magagawang magsama-sama sa iisang bahay ng maayos. Kahit anong piling ko, mukhang hindi ko na talaga matatanggap si Dave. Dahil ba hanggang ngayon, patuloy mo pa rin sinisisi yung bata sa namutlot yung relasyon ng classmate mo? Chelsea naman, labas ng bata doon. Walang kasalanan ng bata sa lahat ng mga nangyari. Nauunawaan ko naman yun. Pero ate, sana unawain mo rin naman ako. Hindi ko pa nasusulit yung buhay ko. Ang dami ko pang gustong gawin, gustong maranasan. At hindi ko magagawa yun kung laging may nakabantay sa akin ng mga mata. Laging may bibig na nakaabang para manita, manigaw. Kailangan ko rin namang hanapin ang sarili ko. Alam mo, kung wala kang anak, mauunawaan kita. Pero andito na si Dave, eh. For once, Chelsea, sana bawas-bawasan mo naman yung pagiging makasarili mo. Makasarili? Madali lang para sa'yo na sabihin yan. Kasi ni minsan, hindi ka naman nabuntis. Oh, bakit parang kasalanan ko pa ngayon na hindi ako nabuntis? Hindi naman tinutumbok ko. Ang punto ko lang naman, sana intindihin mo rin naman na may mga pangarap pa ako sa buhay. Mga pangarap na hindi matutupad kung kasama ko yung si Dave. Napaka-selfish mo naman. Alam mo, nasasaktan ako para sa'yo. Kasi, hirap kang makaintindi. Hindi mo naiintindihan na kailangan ni Dave ng isang nanay. Yung tunay na nanay para magawa niyang harapin ang malupit na Ika, iya pa ingat yung umbasa. Anong kailangan? Eh, ate, nandiyan ka naman na. Lumay na kami. Wala siya si Dave na maayos at masaya. Kasi ikaw ang kasama niya. Sa kanilang babangon pag ang isisikin. At pagmamahal ng isang tunay na nanay. Oo, pwede ako magpakananay kay Dave. Pero sa tingin mo ba, kapag nagkaisip na yung bata, hindi niya tatanungin sa akin kung sinong tunay niyang nanay? Alam nga naman habang lumalaki siya eh, paniniwalain ko siyang akong tunay niyang nanay, di ba? Eh bakit hindi? Ano? Ate, wala akong pakialam kung sasabihin mo sa bata na ikaw ang tunay na nanay niya. Maniwala ka sa akin, ayos lang sa akin yun. Hindi ako masasaktan, maniwala
isipin, pero sa puntong yon ay yun na lang ang tanging hiling ko. Siguro mga kabarangay, may mga nakikinig ngayon na huhusgahan ako. Pero alam ng Diyos kung gaano ko pinilit na tulungan na itama si Chelsea. Ginawa ko ang lahat bilang ate at bilang pamilya. Pero sa huli, mas pinili pa rin niyang talikuran hindi lamang ako, kundi lalo na ang anak niyang si Dave. Kaya mula noon ay gusto kong tinanggap na ako na lang ang mag-aalaga at magmamahal sa bata. Hanggang ngayon, patuloy ko pa rin siyang inaalagaan, sinasamahan, sinusuportahan at pinaparamdam sa kanya na hindi siya nag-iisa. Alam kong darating ang panahon na mas maunawaan ni Dave ang lahat. Habang bata pa siya, gusto ko muna siyang malakihin sa isang tahanang puno ng pag-unawa at pagmamahal. Dito ko na po muna tatapusin ang kwento ko. Maraming salamat po sa pabibigay ng pagkakataong may bahagi ko ang masakit pero totoo kong karanasan. Sana ay may napulot po kayong aral mula rito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mary Joy. Thank you. Thank you, Lord. Sa wakas, wala na si Chelsea.
Pangalaak may.